yung both lineups na actually played super late game. I think they should play a bit more aggressive in the early. I think they should get the advantage. Maaga pa lang. Kasi yun yung naging problema eh. Ang tanong ba dito, SRG, kaya nyo bang umasim pag walang Cho si Yumes? Yung mga ganun. And it's getting banned out consistently. I was thinking maybe baka may backup plan, pero nagmumukhang paulit-ulit lang ibaba ng RRQ yan and they should be able to do well. Now, here's the first adjustment na ginawa ng SRG. Lumipat sila ngayon sa blue side, putting RRQ on the red side. Pangalawa, bakante yung Cho, bakante rin yung Matilda. So, yung tanong mo kanina na kung kaya ba nila maging aggressive, if Yumes doesn't have his Cho or Matilda, masasagot na nila yun ngayon kasi there's a chance that both could be open by the end of this draft. And surely, at least one of those are gonna be open. I'm talking about those heroes kasi yung Bruno ay tinanggal na ngayon. So Granger should be the first option or first choice pagdating sa pagkuha ng mga gold laners. That's right. And of course, para naman sa Rome, Chip or Cho. They're gonna have to give up one or the other. And depende pa rin if they're very willing. Cho is not banned out. Yeah, I don't know where I heard that. But Cho's not banned out. Parang mas okay ang Cho na tanggalin mo dito. But no, Matilda talaga yung choice. Kasi yun yung kailangan mong pagpilian eh. Are you willing to give Yumes the Cho or the Matilda? And as of this moment, parang yung Cho ang pwedeng ganap. But we're gonna rely towards comfortability. Kanina kasi ang naging problema nila was that Sekai's hero hindi makulit yung hero ni Sekais ng game number 2 and it's not the best case scenario for him kasi you want your jungler to be able to move, especially with how Sekais is doing in terms of playstyle. Now, pwedeng mag-show ang side ng RRQ. Alam natin na ginagamit ni Idok yun. Yung sabi mo kanina, that could work well against this hero. Yeah. And Cho is open. It's a risk actually na ngayon binuksan nila yan. But instead, it's gonna be a Suyu and a Glue. Suyu is also susceptible to the Cho. So parang, alam mo yan, for the longest time, I think both of the teams are neglecting this specific hero ngayon. And finally, sabi ni Yumes, uy, sa wakas, maka-highlight reel na ako. Diba? That's his highlight reel hero. So, honestly, he should pick it up here. Or else, there's a risk it will get removed here. Pero, you know what? The dami pang role na open. Still lots to consider. Mid lane can also be kind of prioritized here. Vexana ulit, no? Yung unahan yung Granger, pwede din. Yeah, you can either go Vexana, Granger, Cho, Granger if you want to. Para lang kahit paano meron ka talagang sigot. So, with that being said, there's the Granger. Pero yung Farsa nandyan, even with the Cho available, that's interesting. I feel like there's gonna be a bit more access pero hindi yun yung pipiliin. Both of the teams have completely disregarded that Cho. Pero comfort ng RRQ ang hahawakan nila dito. Jawhead was used, I believe, yesterday or the game where they went up against the LID. Hindi man nila nakuha yung panalo during that time, pero I saw the potential that Idok had with this specific hero. So they're gonna try to use it again. Kasi parang mas madali naman yung huli with the Farsa and the Granger available as long as magamitan mo ng Unstoppable Force. Ang mangyayari pa dyan pa yata ang magiging prayo na Rome ban dito is baka Beleric pa eh. Are we in that multiverse na wala na, nagbabago-bago ng priorities. Parang usong-uso sa kanila yun, no? Yung Beleric, usong-uso sa Indonesia and even sa EECA, to be specific. Chip is completely ignored as well. Hindi pa siya banned. So, I expect a possibility of a Chip here, pero I'm not super excited about it. Maybe one of the reasons kung bakit hindi nila pinansin is okay lang din na mabigay siguro sa SRG yun. Maybe they think na hindi man siya deadly na mistake. Pero, honestly, ang daming open. Ayan na nga. Literally invented one. So, I feel like if RRQ, kung ikaw ang RRQ, you're gonna have to be ready for high loss na pwedeng bit-bitin dito ni Kram. Kasi Kram has been using the Gat at Catch Up for at least a game. Tapos nag-edit siya ng pangalawa. Yun ata yung time, I believe, na hindi sila nakakuha. Oh no, the Gat at Catcha was used in game number 2. Tapos nag-edit yata sila ng game number 1. So parang gana naman siya at some point. But the Edith should be here somewhere kung pwede nilang gamitin if
is still available if you ask me. Pwede rin gamitin niya ng parehas na teams. So, yeah, I feel like the Hylos Eve really is a deadly combination if you ask me. Pagdating sa ganitong klase ng composition, lalo na yung glue nandun din sa kabila. Your team is picking. And they're trying to find out, interesting nga, yung gold lane pa ang tina-target dito Yeah. ng SRG. So, honestly, without the Bruno, the Granger might actually be in a good spot, no? Sa scenario na to. You don't need to pick up your gold laner here. I think it will get hunted down by specific heroes. Layla mo na, joke. Parang ano, I'm thinking of like a possibility na mag-get Sir Moscow, but the Valentina is gonna be the choice first. I like the Valentina kasi meron siyang dalawang options. That's the Feathered Airstrike and the Electrifying Beats. So parang may paraan siya para makatakas. And I also like na yung RRQ nilagay nila yung hero ni Renz sa second phase because he has a lot of options given na nagkadita siya kanina tapos nanalo din sila. So, that's like an extra addition to the hero pool na kailangan din i-consider ng SRG. Now, if you're SRG, you're thinking of like a Cram and the Yums hero. Again, Cho is available. Pwedeng i-pick up yan dito ng SRG. Tapos, dagdagan mo ng Hylos. Cho Hylos wouldn't be a bad combination at all. Actually, ganda nga nun eh. That's a perfect pick up SRG, not to mention comfort pick na nga siya, di ba? It's really good. I hope they go for it. There's the Cho. There's the Cho, and it's not Hylos. Is picking. Oh, It's the wow! Kufra. It's been a while. Parang narinig yata nila tayo kanina. Ito Okay. yung inaabangan natin eh. Wait, so Cram's gonna be using the Cho. Parang Saka- gano'n na nga. No, parang Cram's gonna be using the Cho and then they're trying to limit the options nung Cho head para doon sa galaw, but we're going a little way back a few months ago where Claude is gonna be picked up once again. Ginamit na rin naman yung hero na yan, I believe, kahapon or nung isang araw by a couple of gold laners, but that is gonna be the choice para sa RRQ, Hoshi, and Selangor Red Giants, both already having 1 point apiece. The race, the 3 wins continues. Casters, pasok. Tuloy-tuloy pa rin tayo dito for the campaign ng SRG, pati rin ng RQ Hoshi for the next spot na nga lang din dito sa lower bracket. Kung saan naglalaban sila for that next round na nga lang din, kung saan may nag-aantay na. Pero still, kami makakasama nyo at Inay nga pala for the third game ng SRG at RQ Hoshi. Ayan na nga, no? Magkikita na naman kung saan 1-1 na ang ating score matapos makakuha ng napakalupit na comeback victory ng SRG. Pinakita naman ng RRQ kanilang kakaibang kadita play. Tanong ngayon ay medyo standard ang naging draft. So may pasabog ba ang RRQ para dito sa ating game number 2? Parang sa galaw na lang mga pasabog nila. Tinanta na nila yung mga somewhat mga heroes kanina nga na-refresh yung ulit nakita. Pero as Hans have mentioned, parang a little bit of a throwback din sa pagbabalik muli ng Claude. Oo. Pagdating dito. At onto the hands of Skylar pa, by the way, no? Na Oo. posible pa rin naman, we understand na nandun pa rin yung nade-deliver na damage. Pero nakita naman natin na there were some options pa rin naman available sana dito for Skylar. Comfort pick na kasi ata ni Skylar to. For the longest time, yan din ang pick na nagpasikat talaga sa kanya. Kaya against a Granger na very specific ang playstyle as a marksman, it's interesting to see na ang goal talaga dito ng RRQ Hoshi is to just let Skylar farm and eventually no magkakaroon sila ng napakalakas na late game carry. Ang tanong ay kung aabot pa ba tayo ng late game dahil kung titignan mo naman ng Selangor Red Giants, ang daming pwedeng pumasok sa backline. Ito na naman tayo sa mga basa sa ating draft. Pero as Dave mentioned, around 30% the draft and 70% pagdating talaga sa execution. Dahil maraming mga out of this world na mga mechanical na skills dito na ibibitaw ng ating mga players. Sobrang high caliber ng plays din natin kanina na nakikita. Pero so far, 1 minute and a half here on the game. Wala pa naman tayo nakikita mga maagang first blood na meron agad na corner out. First we have corner out. Medyo nandito si Sekais at Cram. Napapaligiran ng RQ Hoshi. Oo, Sekais sana hanap na niya si Idok pero mukhang makakapag-dash naman pabalik doon sa may bandang tore. lang. Ang Turtle ay malapit na rin mag-spawn at RRQ Hoshi ata ang mauuna sa pwesto. Delikado si Cram pero may Jeet Kundo plus the Shun po naman palayo. Kaya naman mapopoke lamang siya. At mukhang namamana na ata ni Cram ang pag-emote
galing kay Zorn. Napakadalas na niya mag-emote sa larong ito. Kasama na talaga yan sa, medyo nabibitin pa siya sa dash na pwede mong gawin sa isang show. Oo. So yung emote ngayon ang nadagdag, hindi na lang pakaka-item, check niya lang din. Pero sa ngayon, check lang din sa may bandang mid. Stormy falling down. Rins with the first blood. Wala na rin siyang panakas doon kahit mag-purify siya, ay namukaan na rin siya at napakatapang ni Rins with that play. And with that, marerewardan sila ng unang pagong ng larong ito at mamatahan pa nga ni Skylar na ninanakaw yung orange buff nila. So yun na lang yung naging option dito ng SRG, somewhat for Sekais na hindi naman masyado ma-left behind. At pansin ko dito, nagpapalitan lang talaga sila ng Sutsujin ng hero. Diba? Oo. Even with the Joy na ngayon nasa kamay muli ni Sekais. Pero all in all, mas expect talaga natin yung ganitong mga kalikot, mga rotations both for SRG and even RRQ Hoshi. Kaso nga lang, this is not the job that we're expecting na puro patras yung nangyari kasi nga ang sakit na ng base damage alone dito nila Innocent. Oo. And medyo ito na nga yung power spike ng Selangor Red Giants, no? You have two playmakers, meron kang Cho, meron ka rin ng Kufra. Ang gugustuhin mong gawin dito ay talagang ikaw mag-pull ng trigger. Tinihintay na lang siguro nila yung tsansa na makakuha na ng burst damage mula kay Sekais at Yoms, no? Wala pa taman malalaking rotation na nilalabas ang Selangor Red Giants, kaya as of now, parang tahimik pa rin yung laro. But let's expect that to change dahil alam na rin ng Sama-sama SRG, nagsasama-sama na sila. Yeah, you have the playmaker, meron din naman mga damage maker dito. Or damage dealer for SRG. At si Yums na nakikita natin, yung element of surprise na bubuking kasi. Dahil nga dito kay Ayun, Idok, nabibigyan din agad. And that's just the first play. Mamaya ay makakakita pa tayo ng mga iba pang mga offensive na play mula sa Selangor Red Giants dahil ngayon pala nagsisimula ang kanilang power spike at RRQ Hoshi. Ito na yung oras na kailangan nilang patagalin yung laro. At tignan mo naman si Innocent, nagpapaulan na ng mga bala. Isa na lang para kay Rins pero naubusan na siya ng energy. Pero si Kram may nasipa sa gitna. Medyo makunat nga lang ang isang blue. Ang tanong ay kaya ba nilang i-burst dito? Split. Ito na lang, isang bala pa and that's gonna be a kill for Kram. Hindi pa rin kaya ng 5. Kung wala pa rin malakas sa 5 kahit blue ka. Oo, at imagine mo, grabe yung commitment to ng Selangor Red Giants. Although medyo nabigyan talaga, actually hindi medyo nabigyan talaga na magandang space doon si Skylar. But all in all, as you mentioned, ito talaga yung strength na meron niya silang Red Giants. Sama-sama sila, sama-sama rin sila ang binabato ng mga bala ni Skylar. Ayun na, si Yums ang unang babagsak pero si Sekais nahanap din niya at mukhang makakaalis siya after getting that kill on Skylar. At may turtle pa naman. No electrifying beats available for SRG at si Dyren ay nagmumuka na dito sa harapan ni Kram. At mukhang ang turtle na to ay mapupunta sa kamay ng RRQ Hoshi, maliban na lang kung kuha ng Death Sonata ka, hindi eh. Ligtas na muna. Tinitingnan ko rin kung kukonekta eh. Pero for now, RRQ Hoshi, maganda na naman sa somehow. Naging bawi nila doon. Prioritizing the turtle. Second turtle, by the way, na makukuha pa rin po dito ng RRQ Hoshi. Dito for SRG, mas nakikita natin nagpo-focus sila dito to hunting down members na nag-iisa, na pwedeng bigyan. At even for Yums, na doon ay medyo napapalalim magpag-cut against RRQ Hoshi. Sakto din eh, no, na si Sutsujin sa pagpasok niya dito, lands the stun on Sekais. At mukhang may retry pa rin naman para ma-secure ng Joy at yan na unstoppable force. The retribution is secured as well at yung stun ay magko-connect. And that's gonna be a kill for the Skylar here. And RRQ Hoshi, medyo nahanap naman nila yung mga targets na gusto nila. Ito na yung inaantay nila na rev up na yung engine, well-stretched na rin yung mga pag-abante dito nila Idok. And definitely po Skylar, ito yung mas gusto talaga nila. Giving him enough of a farm na nga lang din para mas the earlier the better para dito sa Kingdom. And ang maganda doon, no, nahanap nila yung Joy na dapat unstoppable at this point. Pero Idok mukhang nakaramdam na hindi siya dapat dumadaan doon. At nakita din kasi ni Rins na walang tao doon sa kanan. So most likely, ang lahat ng mga katauhan ay nasa kaliwa. Yan ang mga logic natin, mga bata. Dapat naman. Kita ni SRG yan. Dapat bago ka tumawid, left and right ang lingon, pero left and right din ang bato dito ng mga bala. Oo, at mukhang isusunod pa nga nila si Idok. Makapag-flicker naman palayo. Si Dyren ngayon tumatangki ng 4 at pasasapian pa nga si Yums. So dalawa ang makukuha dito ng RRQ Hoshi, SRG. Mukhang trade lamang kanilang mahanap. Pero for now, nakita naman natin kung paano yung naging chase down ng RRQ Hoshi.
Hoshi. And the good thing about this is maaga naman or maagap yung ginagawa nila dito na counterplay against SRG. Hindi na lang sila yung somehow nagiging one-sided na talaga nadodomina. Which ngayon, tinatry na i-dominate sila Stormy. Ang sakit naman. Yan na, split na gamit. Blazing duet on to 4 pero pumasok sa 3. Nakapag-BMI si Skylar. And here comes the electrifying beats. Mahahanap pa rin siya. Nice kick mula kay Crab pero may purify pa. Humes nakahanap ng 2. Hindi na kailangan mag-ultima dahil nakulong ng 2. At mukhang tuloy-tuloy na nga mga kills for Innocent. Double kill. Make that a maniac. Dahil 4 ang uubusin ni Innocent. Ililista niya na naman! Securing a maniac onto the 7-minute mark of our game. And an official wipe out laban dito sa RRQ Hoshi SRG. Starting it hot, starting it strong here. At ito rin yung isa sa specialty na nakikita natin na grabe yung control na meron si Innocent when it comes to his Golden Heroes. Early game advantage talaga ang Selangor Red Giants. RRQ Hoshi, kailangan na nilang i-face ang reality na wala silang palagi into the early to the mid game. And as we watch the instant replay, makikita natin yung positioning dito ni Skylar. Maganda yung pagpasok niya. Yes, maraming natamaan. But then again, Sekais was already waiting doon sa backline. And after that, yung sequence talaga ng plays nila, kung mapapansin mo, Innocent and Stormy had free reign. Hindi sila masyadong nahawakan. Ang ganda ng follow-up ni Yums, kahit na hindi naman super lapit sa Peder, but the idea na manakap mo lang ng konti ng pag-jump in mo. Sobrang laking bagay na ilang segundo. And all Purifies was exhausted by the way here, even for Rins, which led to Cram and even Innocent for the free hits na nga lang din. Mapapashish ka talaga kapag ganun yung nagawa niyong play laban sa RRQ Hoshi. Lahat ba naman ng bala, tumama at umaamba-amba na nga dito si Cram. Nag-aabang ng pwedeng masipa pero 2 sa kanyang mga targets ay purify pa. Selangor Red Giants, pwede nilang i-bait out ang mga battle spell na yon, pero mukhang si Skylar muna ang kailangan mag-BMI palayo. Medyo napapalalim dun si Rins. But ngayon, meron naman siyang magagaya na feathered airstrike magagaling dito kay Stormy. But all in all, parang one clash yun talaga. More on team clash talaga yung nangyari doon. And that set the momentum here para sa SRG. Kung kanina more on, sabi ko nga sa bayan, compared to Game 1 and Game 2 ngayon, nakuha na naman ng SRG yung lead. 4.5k gold lead na hawak nila, 10-4 kill score. And definitely yung hawak sa mapa and vision is nasa sa kanila na rin. Oo, na mukhang grabe na nga yung mga play dito ni Cram. Nagkamali nga lang ng sipa, kunwari na lang walang nakakita. At yung Lord na to ay mukhang tatry naman i-secure ng Selangor Red Giants. RRQ Hoshi, alam nila na walang flicker dito si Cram. Ibig sa paganon, ay paganito ang mga nangyayaring sipa doon. But it's okay, although sabi nga natin, malaking bagay yung timing. And of course, matatimeran na later on ng RRQ Hoshi dito. Si Cram with the flicker, sipa niya nga. Walang TikTok to, pre. No, wala munang TikTok. At mukhang makakadepensa naman si Innocent doon sa may bandang itaas. Sadly for RRQ, hindi nila makukuha yung Torre na yun. Naging maaga naman yung pag-rotate ng SRG. As the First Lord, mukhang hindi pa sisimulan dito at nag-aabang pa sila ng pwedeng mahuli or maybe just waiting doon sa cooldown ng isang Cram na medyo matagal pa, 1 minuto pa yan. Ang tagal kasi ng flicker no? Kaso sa ngayon, nandyan na rin naman yung sipa niya. But yung idea na mas mahaba sana yung pwede niyang lakbayin. At kailangan niyang ingatan yung anggulo ng sipa. Hindi pwede magulo. And ngayon, magkakagulo-gulo nga ba sila? Dahil nandito na sila sa Tsujin and even Dairen na nakaabang. RRQ Hoshi trying to set base na nga lang din dito sa malapit sa Lord Pit. Di binibitawan nila Idok itong LBM habang dito pa rin naman ang SRG buong 5 sa may Lord Pit. Ayan na nga, binabakuran na ng Selangor Red Giants. Doon nagpakita Stormy doon sa may bandang ibaba. Hindi pa nila alam kung nasaan yung Jawhead, which is a very crucial piece of information for SRG dahil ayaw mong may mapitas bigla na manggagaling doon sa Jawhead. The conceal play might be available pero mukhang buburst na nga ata nila yung Lord at hindi na makakalaban pa ang RRQ Hoshi. Libreng Lord para sa SRG. So naging call na lang nila doon is somehow ipadala si Skylar onto the top lane, clear off a turret. Nag-succeed naman sila. Pero hindi naging successful yung somehow pagtatry na pag-penetrate doon ng RRQ Hoshi sa backlanes ng SRG. Kasi ang ganda lagi ng formation na ginagawa doon ni Cram, providing so much information na prevent nila yung mga possible ganks dito sa RRQ Hoshi. Nakakatakot din kasi if you're Selangor Red Giants, lamang kayo, yes. Pero tandaan nyo yung kayo mismo yung gumagawa sa RRQ Hoshi kanina. Sa mga 5k gold lead, kaya mabaliktad.
at hindi nila pwedeng maliitin yung Ay, setup may power isa! dito ni Idok. Kaya naman si Idok mismo yung sisipain nila at puputok ang electrifying beats. Pero mukhang Rhythm of Joy ang tatapos sa kanya at may konting banat pa. Kaya naman yung Lord doon sa may bandang itaas ay gagamitin na rin nila. Selangor Red Giants. Dedepensa, hindi RRQ ang mag-uulti dito sa my Lord. Sakto naman din yung Federal Airstrike just to try and delay na nga lang din. Bawasan yung Lord na dala-dala dito ng Selangor Red Giants. Pero what they cannot prevent is actually members of SRG na tumatarget ngayon dito sa inhibitor sa taas. At ang bawat bagsak may napapabagsak pa! Pumasok na rin dito si Sikai sa si Sutsuji na ata ang isusunod nila. Yung sipa nga lang ni Cram. Medyo Ay. off angle ulit pero hindi yung kanyang mga kakampi dahil Selangor Red Giants sinubos na naman sila. Dalawa na lang ang nabubuhay pa. Si Idok at si Skylar makakadepensa pa naman. Homes. Pero Selangor Red Giants nag-iinit na. Grabe yung sipa rin doon. Kailangan natin i-highlight yon kasi medyo halata talaga yan, Umi. Off Pero angle, still, boss. yung idea, yung solusyon ay nandun pa rin naman. Ang importante, resulta. Resulta diba? naman na nakuha doon ng Selangor Red Giants ay medyo maganda-ganda. Nakabasag sila ng tore. Nabutasan na yung base ng RRQ Hoshi. But still, kailangan sobrang ingatan na ni Cram. Medyo napapadami na sa listahan ng mga off-angle na Wave Dragon niya. O lang pa ang baka maging sabihin nila dito ay sinipa niya para pumunta doon sa Pero angulo hindi ni talaga Yugs. Diba? Pwede nilang sabihin yun. Oo. Kaso si Idok mukhang nahanap na dito si Innocent. Ayan na, sipa! Kaso yun yung sipang perfecto. Legendary na tuloy si Innocent. Make that a double kill dahil si Rinse mawawalaan na rin. Si Tyren ay masuslow. May Mahabol baka pa naman pa. kagaling. Inimutan ni Cram. Walang sipa yan, boy. May split-split at may immortality pa. Makakadash nga ba? Hindi. Triple kill para dito kay Innocent. Sa Skies, Guys. meron pang retry. Inasinayawan na nga doon sa loob ng base pero mukhang makakaalis din siya. Dalawa ang magdedepensa para sa RRQ. Si Innocent, diretso lang itingin. Sabi niya, another maniac kill ba to? Dalawa, laban sa 5 ng SRG ngayon. Mabubuhay na rin sila Skylar. 4 Diretso lang ang seconds. tingin nila dito. 2 segundo, mabubuhay na yung isa pero nasipa si Sutsujin at ngayon base lock na ata ang harap ng Selangor Red Giants pero biglang lumabas yung mga minions kaya naman makakadepensa pa dito ang RRQ Hoshi. And here comes Skylar with a blazing duet. Nandiyan na rin yung ultimate Innocent! pero yung mga bala ni Innocent. Meron pa namang death zone ata pero tinutok na dun sa mali. Masyadong advance yung tutok dun sa BMI, kapatid. At nakita natin ngayon for RRQ Hoshi. Nahihirapan na rin sila kung paano nga ba yung magiging angulo nila. Hindi na lang yung angulo ng sipa ni Cram yung binabantayan natin, but also the BMI and sabihin natin blazing duet here para kay Skylar. Nakita natin na sobrang clutch by the way just to try and salvage what's left of their base. May isa pa naman or rather dalawang turret here para sa RQ Hoshi. Pero in an instant, ilang segundo na kailangan dyan ng SRG. Kaya kailangan yung bawat segundo sulitin nila. Naku, unstoppable force ang sagot ay Wave the Dragon. Palitan lamang ng kills pero si Tyren Ayan nag-flicker in na. na. Si Stormy ang kanyang hinahanap pero si Skylar medyo Innocent. hindi umabot ang Innocent. kanyang placing duet. Doon sa may bandang likod nag-aabang sila ng pwedeng maparil pero mukhang hindi na nila itutuloy yung Lord. Masyadong mainit. Papalamigin muna ng SRG. Mainit din ang mga mata sa isa't isa. Nakikita na si Innocent, kahit na inaawat na siya doon nila yung pasugod pa rin yung ginagawa niya dito against RQ Hoshi, knowing na he is someone na sobrang hirap din mahuli. If ever man na mag-hold down sa kanya, members ng RQ Hoshi, remember naka-purify itong Granger na to. Standing at a 14.05 KDA. So far, hindi pa rin naman siya napipitas at yung kanyang mga bala niya ay talaga namang tumatama! At hindi lang yun dahil si Sekai ay nakahanap pa ng Isa isa. pa! Sino kaya ang makakakuha ng Lord and it's still gonna be the joy. And mukhang 3 na nga ang nawala para sa RRQ. 3 bala na naman ang kinailangan plus the Lord. Suspect! Nagpapaulan ng bala, nagpapaulan ng triple kill at kaya magpapaulan nga ba na isa pang panalo? Hindi na ata ire-reporta sa Sokoto. Ilista mo na si Skylar dahil shutdown pa. Legendary pa nga para kay Innocent dahil hindi siya inosente dito. Game 3 para dito sa SRG. Match point for Selangor Red Giants. Securing that point laban sa RRQ Hoshi. Grabe naman yung intense na game ng number 3 na yun, Umi. Grabe rin yung performance ni Innocent. I think that is by far the best Granger performance in M6. And makikita natin yan, hindi lamang sa stats kung hindi sa paglalaro na rin niya. An Performance. early maniac to the snowball. I think 18-0. 18-0. Who does that? Sinong gumagawa niyan dito sa M6? To see is to believe. No. Kaya pinakita sa atin ni Innocent kung paano nga ba
natatatak sa atin yung magiging Granger play niya. Even though this is a lower bracket match, nakita natin nandun pa rin ang pagpuso at ang pag-asa for that golden road. But still, para himayin ang game number 3, let's throw it over to our panel. Grabe ka naman, Innocent. Ba't naman ginawa mong rank games? Ano kung ginawa mong rank games, pre? Ano lang ha, for context, elimination yan, pre ha. Baka matapos yung buhay nyo pag talagang... Pero men, wala akong masabi. 1907? 5? 7 ata eh. Alam ko 5. O yun, sabi ng voice inside my head, ano man, aka the voice inside the studio, 5 daw. So, okay. Wala. Umuulan ng balain, umuulan ng double and triple kill. May And maniac honestly, pa nga eh. May maniac pa. Yung ganong klase performance, mas gusto ko yun kaysa yung isang savage lang. Ito, dire-diretso eh. Oo, dire-diretso. Tsaka bago magsimula yung Lord, may patayan na kagad. Nag-miss walang target practice. I feel like it's so difficult now to just give the Granger to SRG. Ano ba? Sa puntong ito ba, kailangan mo na bang iban parehas ang Bruno or ang Granger? Or do you have to simply deny one and ban one for Innocent na hindi niya magamit? Tignan mo pare, 19:05, 15 minutes, 25 and 9. Isa lang yung minintis niya dyan, pare. Yeah. Nakamintis lang siya ng isa, but that's like a total of 24 KDA. Hindi ko nga magawa yun sa sarili ko rank game eh. Kahit sa rankings, hindi mo magagawa masyado yan. 24 out of 25 kills kasama siya doon. For sure. Diba? That's 98% kill participation. And that is against some of the top players, the top talents of Indonesia. That's not against anyone else. And alam mo, aside from that, yung favorite moments ko dito talaga, yung si Rins, kinuha niya yung feathered airstrike tapos, oy, nakatayo ka lang. Bang! Sunod-sunod. It was really funny. And it was funny kasi hindi siya mapigilan ng glue, hindi din siya mapigilan ng jawhead. Pero you know what? A big part of that is also partly because of Cram. Yeah, I think so too. Kahit na sabihin natin na there were a lot of off-angle with the dragon hits dito galing kay Cram, it was enough to put the pressure on the side of RRQ Hoshi kasi alam nila na anytime, even though there are times na off-angle, pag tumama yun in the best angle possible, then that's automatically gonna be -1. Kung sakali naman na hindi siya palapit dun sa kanyang mga kakampi, that only goes to show that the space was already created. So parang win-win siya at some point kung gagamit ka ng Dead Sonata inside the bush tapos may makita ka doon, then that means Cram can also initiate and try to, you know, put the pressure on them by just staying close, staying near. Kasi binibilang ng mga players yan most of the time kung ilan na lang yung cooldown nung skills, nung ultimate bago siya lumatag ng damage. Pero yes, 15 minutes lang po yung laban. Pero parang pang isang team na yung damage output na binigay ni Innocent. Parang pwede pang, oh my goodness, 122,000. At ang main recipients niyan ay si Edok na may 100k at si Dyren na may 98,000. My goodness, 122,000. All eggs were in one basket. And if that's Innocent, I think it's okay. And dito na papasok yung proficiency with the hero. We were waiting for some players like, you know, some of the top players like Kelran. Yeah. Nagpakitang gilas na din yan sa Granger. Si Granger, yeah. Pero hindi sa ganitong level, This is really, really scary of a performance here, if individual performance lang din. And you know what? Yung supporting cast niya, ang ganda din ng ginawa dito. They were able to keep a lot of distance mula dun sa jawhead, making sure na laging natatapon ng jawhead is yung Cho or si Yums. Si Guys was able to actually dodge a lot of these. And si Daiken walang madikitan na maayos. MVP. Ayun, may assist na naman. Ay, nice assist. Grabe naman, Sir Grabe Simon. naman, sir. Sir Simon, Idol ayan, din yan, buti na idol lang din yan. tinuro mo. Buti na lang tinuro mo, Oo. di ba? Ayan, siya talaga. Siya talaga. Saan ka makakita ng ganyang klase ng KDA? I mean, makikita mo siya pag naglalaro ka ng classic, pag ano ba? Saan pa ba Brawl. makikita yung ganyan? Pag brawl, o kaya pag nagsusmurf ka, ganun. Pero sa ganitong
klase ng level ng kompetisyon na ang kalaban mo ay yung isa sa mga best teams ng Indonesia, you couldn't expect or you couldn't ask for a better game coming in from Innocent just because of how well he's utilized this Granger at this point in time na talagang malinis at you wouldn't, just speechless. I am speechless with how well he's performing. Parang pwede mo siyang isama sa mga satisfying videos on the internet. Kaya Ganun siya ka yung mga ganun siya ka swabe lang gumamit ng Granger. Yung mga pwede mong may nag-narrate ka lang tapos may tumatakbo sa background na video. Yan Nag-narrate ka lang. 'Di ba dati yun, yung Lego yun, yung nasa baba o kaya slime. Pwedeng ito na lang mismo yung highlights, screen record nyo yan, tapos magsalita lang kayo. O kaya basta gets nyo na yung point kasi all throughout I felt like RRQ Hoshi really tried to bounce back in this game. Kaso kasi yung problema nila is that they're trying to use their heroes in a timing na hindi angkop para sa kanila. I felt like Innocent was already online right from the start. At dahil doon, mas lalo siya nagkakaroon ng confidence compared to like RRQ Hoshi Skylar. Na yes, he has the idea. Kung Bruno sana yung gamit niya, pwede siya makipagsabayan for like 7 to 8 minutes. Kaso kasi, pagpapalagan na ng Blazing Duet from like 7 minutes pa lamang when you don't really have the items to fully back it up and you're going up against Innocent na halos 7, 8 kills na within like the first 6 to 7 minutes also. Parang mahihirapan ka talaga makapalag ng tuloy-tuloy. And not only that, right? You were saying a while ago na Yums was doing a really good job. We were wondering kanina kung ano ba talaga yung magiging role ng Ufra sa larong ito. And yet, he was the secondary initiator aside from Cram. So, if you are RRQ Hoshi, mahihirapan ka talaga on like finding your space on where you can position yourself para kay Innocent, para lang maiwasan siya. Pero gets ko yung ginagawa nila, Idok, dito sa scenario na yan. You need to make a pick-off happen. Unfortunately, yung ginagawa ni Cram, alam mo, parang sinasakay niya eh. Pinapasakay niya si Idok, talaga, i-unstoppable force mo ako. Dito ka sa teammates ko, ibabato mo ako palikod. Perfect, I have an angle to kick you back. So it was actually a really perfect storm of people just had no way to reach the Farsa. And pag inabot nila yung Farsa, nakapagwala naman itong Granger nga ni Innocent. And perfect combination of just 3 bouncers, 1 big mage, and a guy who had really good aim at the back. Yeah, the shotgun if you would say. Pero not necessarily the shotgun kasi grabe yung range ng kanyang mga death sonatas at some point in time. You're really gonna have to feel it ng tuloy-tuloy. And with that, SR